So ito, magsi-second attempt kami sa Tonkatsu Place. Ang pangalan is Tonkatsu Tonpachite. Yun yung pangalan ng restaurant. So sana bukas. Oh. Wait, Tipiters! For today's vlog, mag-explore muna tayo dito sa Shinjuku, Tokyo. Ilang beses na kami nag-Shinjuku kaya simple lang ang itinerary natin today. Pupuntahan lang natin ang mga areas na hindi pa namin masyadong nalibot. Kasama na dyan ang Shinjuku Gyoen or Shinjuku National Garden. Tapos punta tayo sa Kabukicho. Ito ang red light district ng Tokyo pero naging tourist spot na rin. Then mapapadaan tayo sa Omorde Yokocho, isang historic na alleyway na flanked by small food spots. And sa Shinjuku Nichome, ang LGBT district ng Tokyo. Pero literal na dadaan lang talaga tayo kasi may kailangan pa kaming puntahan sa ibang lugar after. Kung ano yon, tsaka na lang namin i-reveal sa next video. Also in this video, we'll weigh in kung ang isang attraction ay worth it puntahan or rethink it kung may mga dapat pang i-consider. Pero personal opinion ko to ha, if may iba kayong take, okay lang yon. You can share too sa comment section ng video na to. Pero bago tayo magpunta sa Shinjuku, mag-early lunch muna tayo dito sa Ueno, kung nasa ng hotel namin. Hey there, poor traveler! We are Vince and Yosh. So, third day na natin sa Tokyo. For today, una naming stop is lunch. Yosh, ano pangalan nun yung restaurant? Tonkatsu Tonpachite. So ito, magsi-second attempt kami sa Tonkatsu Place. Ang pangalan is Tonkatsu Tonpachite. Yun yung pangalan ng restaurant. So sana bukas. Oh, I think sarado. Ito. Ayan, sarado nga siya. Temporary closed. Hindi namin alam kung ano reason, pero yan. Pero talaga. Itry naman namin sa isa pang Michelin Bib Gourmand na restaurant, yung Ponta Hongke. Isa rin siyang Tonkatsu Place na malapit lang. Tatawid lang kami actually. A few moments later. So hindi na namin tinuloy yung ambisyon namin kakain sa Ponta Hongke. Doon sa Tonkatsu Place kasi masyado siyang mahal. Parang nasa 3,000 plus yen. Almost 4,000. Almost 4,000 pala per meal. Tonkatsu set nila. Yun ay nasa menu eh. So kung dalawa kami, nasa 8,000 yen. Lumabas pa, nasa 1,500 pesos each kami. So masyado siyang mahal. Kumpara mo kung kakain na lang kami sa Yoshinoya. No, which is, doon nga kami kakain. Kasi malapit din siya sa train station. So, ayan, tara, punta na tayo dun sa Yoshinoya. Siya lang kasi ang malapit and ayaw na rin nating maubos ang oras natin sa paghahanap ng makakainan. After Yoshinoya, nandito na kami sa Shinjuku! Una naming stop is Shinjuku Goen. So, tumatawid. Medyo makulimlim today, kaya sobrang lamig. Tapos tingnan nyo to. Ayan o. Di pa siya talaga fully yellow or full yellow yung mga leaves niya. Yung mga green pa. Ito din, hindi pa nagre-red. Pa-red pa lang sila. Nasa taas. Pinifigure out namin paano makapasok sa loob ng garden. Tatambay muna kami dito. Picture na natin si Yosh kasi bago yung coat niya. Ayan o. Suot na niya for today's video. From Ueno, nagdalawa kaming sakay. Pero may dalawa kayong option naman. Yung
First option is, since malapit kami dun sa Yoshinoya, tapat lang yung subway, sumakay na kami doon. Tapos, 2 lipat. Pero may another option kayo, yung Green Line. Isang sakay lang yan hanggang Shinjuku Station naman. Pero mas malayo yung lalakarin kung sa Garden ang punta nyo. Or first stop nyo is dito sa Garden. Ayun. Ito, figure out na muna namin paano makapasok sa loob. So you thought you got it made for easy living, slipping out the back door. But it's not what you're made for, and there's nothing that is too late for. Out of the cold into my warm hand in the sun. It's already begun. You are my one. With a simple mind, we should find some more time. We don't need to worry at all. Edo era pa or around 1591 pa ang garden na to. Naging Imperial Garden noong 1906 and eventually after the World War II, naging available na to sa public and ginawang National Garden. May mga historical structures din dito sa loob. Overall, ang tahimik at ang ganda lang dito. One of the many places dito sa Tokyo na pwedeng puntahan para magmuni-muni or if gusto lang natin ng katahimikan. Meron din silang greenhouse dito na pwedeng pasukin at i-explore. Pero hindi na kami nakapag-video sa loob kasi bawal. It's already begun. You are my one. We just dance, find romance, second chance. We don't need to worry at all. Sa totoo lang, nag-overtime kami dito sa Shinjuku Gyoen. Bukod kasi sa na-underestimate namin severely ang lawak ng area, talagang nag-enjoy kami dito. Ganito na siguro talaga kapag nagkakaedad. Mas natutuwa na tayo sa mga tahimik na lugar. Garden, park, ganyan. Ang tagal namin dito, pero okay lang naman. Flexible naman tayo. Tapos namin sa Shinjuku Garden. Next stop namin is Kabukicho. Grabe, sobrang lamig. Mali ako ng outfit na sinuot for today's video. Bukas, balik tayo sa puffer jacket na mahaba. Para makapunta tayo sa next stop natin, from Shinjuku Gyoen, lakad tayo pabalik ng Shinjuku Gyoemai Station. Tapos mag-subway tayo using Marunouchi Line papuntang Shinjuku Station. 2 stops lang siya and 3 to 5 minutes train ride lang. Tapos exit tayo sa B13. Ticket price is 180 yen or 67 pesos. Pero bago kami pumasok talaga dun sa street ng Kabukicho, ito, daan muna kami ng Don Quixote kasi kailangan bumili ni Yosh ng scarf. Kasi naiwan niya yung scarf niya kanina sa Yoshinoya. So hirap na hirap siya kasi sobrang lamig. Pero bago kami pumasok ng Don Quixote, binigyan muna namin si Godzilla sa likod. Hindi ko alam kung kita niyo, pero yan, sa video kita niyo na si Godzilla. Nandun siya sa taas ng building nakasilip.
kami mag Don Quixote. And napabili na naman kami. Ayan, si Yosh. Yan, nabili na niya yung scarf niya. Finally, mas makapal lang konti. Pero mas okay na yun kasi perfect siya sa lamig. Hindi siya lalamigin. Yung nasasakit yung lalamunan. Ayan. Tapos ako, napabili naman ako ng Pikachu na anchor brick. Dalawang USB-C and isang USB-A o yung regular na USB. Cute-cute niya. Yan, tingnan niyo sa video ko na itsura. Sobrang cute. Perfect kasi nahirapan ako mag-charge dito sa Japan. Dahil dito, ayan, sabay-sabay na. Kaya kailangan isa-isa. Sabay-sabay ko na sila mag-charge. So ito, nandito na kami sa Kabukicho Street. So kung maano pa rin dito, maliwanag. Mag-ingat sa mga nag-iengganyo na kumain o uminom sa mga establishments nila. Sabi sa JNTO site, kapag sumama ka sa restaurants or bar nila, pagdating ng bill, super mahal na ng babayaran. Parang overcharge ka. Huwag na lang tatanggap sa mga offers nila or simply ignore them. Though hindi pa namin na-experience to. Hindi na officially part ng Kabukicho ang maliit na ari ng Omoide Yokocho. Pero dahil katabi lang siya, tara at puntahan na rin natin. So yung loob niyan, mga inuman, mga barbecue place, o yung ikinari or yakiniku places din, nandyan din. Maraming tao sa loob, ang dami kumakain. And hindi kami makapag-picture ng mga stalls kasi may nakalagay na no photos allowed na sign. So, bilang respeto dun sa establishment, syempre hindi natin kukunan na picture sa mga videos. So, nandito kami ngayon sa Shinjuku Nichome. Ito yung area for our LGBTQIA+ friends. At sa likod. Yeah. Few minutes walk from Kabukicho, located ang LGBTQIA+ friendly area na katabi ng Shinjuku Sanchome and Shinjuku Gyoemai stations. Tapos isang tawiran lang to from Shinjuku Gyoen National Garden. Maraming bars and cafes here. Hindi kami masyadong nagtagal sa Omoide Yokocho or sa Shinjuku Nichome kasi sa ibang lugar kami nag-dinner. Pero minute din namin dito sa Shinjuku ang Tokyo-based friend namin na si Rin. Halos 10 years na siyang nakatira dito sa Japan. And she also helped us sa mga videos natin. Nag-guest na rin siya sa podcast natin, kung saan diniscuss namin yung mga mistakes that travelers usually make in Japan. Kung gusto nyong mapakinggan yon, search the Poor Traveler Podcast in Spotify or Apple Podcasts or any other podcast chuchu. Anyway, maraming kainan dito sa Shinjuku. Iba-ibang klase. May mga fast food, street food, bars, and proper restaurants. Yung iba may gimmick pa. Years ago, natry na rin namin ang Ninja Restaurant dito kung saan kakaiba ang mga dishes and even yung pag-serve. Pero this time, dito ang meet up namin sa isang izakaya. Izakaya means stay-drink place. Maraming mga izakaya sa Shinjuku and marami ay frequented by locals na gusto lang uminom after work. Just make sure na itago ang mga jackets ninyo para hindi mag-amoy usok kasi most of the time, ang food dito ay grilled or fried lang. Pampulutan talaga. And that's it sa ating Shinjuku vlog. Overall, super na-enjoy natin ang mga pinuntahan natin today. Ang Shinjuku Gyoen, na-imagine ko na maganda rin dito pag winter and spring.
Tapos sa Kabukicho, may kakaibang charm. Tapos sa katabi nitong Omorde Yokocho na isang mahabang eskinita, maraming mga izakaya place na pwedeng kainan. At saka maliwanag at makulay din dito. May iba rin siyang charm na dala. So, eto na. Ang masasabi ko sa ginawa natin today is worth it! Sa next video, we're going to Hogwarts. Pupuntahan natin ang The Making of Harry Potter and dadayo rin tayo sa Kawagoe sa nearby Saitama Prefecture. Kung ayaw nyo ma-miss yan and di pa kayo nakasubscribe, click the subscribe button, ring the bell beside it, and select all para lagi kang updated kapag may new videos tayo. Don't worry guys, gagawa kami ng Tokyo Travel Guide videos soon, kaya abangan nyo yan. Ayun na muna for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!